gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Tutok na po dito sa programang Lunas Extension sa DZRH at RH-TV. Makakasama po Eleni Bensal at ngayong gabing ito, sasamahan nga po muli tayo ng ating pinagkakatiwalaang Family Medicine and Integrative Medicine Specialist. Walang iba kung hindi si Dr. Irene Lim. Good evening, Doc. Good evening, Pilipinas. Yes, ngayong gabing ito, Doc, pag-usapan natin telemedicine and auscultation. Nauso itong telemedicine dahil lang nga rin po sa COVID-19 pandemic, dahil nalimitahan yung ating paglabas-labas. Kaya eto nga pong telemedicine ay isa sa mga paraan para maipagpatuloy pa rin natin, Doc, yung ating pagpapakonsulta sa inyong mga doktor. Pero, Doc, ano nga po ba yung pinagkaiba ng telemedicine at auscultation po? Okay. So, ang telemedicine, actually alam na nila to dahil nasanay na sila sa telemedicine. But, yun yung klase ng consultation sa doctor that is made accessible with the use of online video. So, makikita mo yung pasyente naman makikita ka, nasa cellphone lang kayo or computer, no? Mm-hmm. Auscultation naman, siyempre medical term, maraming hindi nakakaintindi ano ba yung auscultation. So, actually, missing link yan pagka telemedicine na ginawa mo. Yan yung action of listening to the sound ng lungs, so sa likod, dito sa harap, sa heart, and abdomen, typically with the use of a stethoscope. But since it is pandemic, mas yung lungs, yung likod ang dapat nating kino-concentrate ng pag-o-auscultate. Now, actually matagal ko na itong gustong gawing topic, kaya lang marami pang naka-telemedicine dati. So ngayon medyo face na, kaya pwede na nating i-discuss kung ano yung mga disadvantages ng telemedicine. Kasi ano na tayo, medyo bumaba na yung level natin. No? Alert level 1 na, no, Doc? Medyo maluwag na talaga. Almost close to normal na eh. Yes. Hopefully, tuloy-tuloy na yan. No? Pero Doc, ngayon, kung ikukumpara natin, sa telemedicine po ba, meron tayong time limit dito kapag nagpapakonsult sa mga doktor? Hindi naman. Nasa sa doktor na yun. Kumbaga, depende kung maraming nakapilang pasyente, sandali lang. Pero ako sa clinic, hindi. Talagang I give time to the patient. Kasi each patient, talagang kailangan nila yung full check-up. No? Yung malinaw na explanation rin, Doc, na sa kanilang health condition. Oo. And yung ibang tao, they think that the best during nung pandemic is yung telemedicine kasi iwas hawa. Dahil hindi kayo ma-expose sa isa't isa, no? Pero actually kasi ang lugi dito, ang loser dito yung pasyente. Sa amin bilang doktor, walang mawawala, no? Pero malaki ang mawawala. Bakit niyo po, Dok, nasabi na lugi yung pasyente? Kung tutuusin, di ba, sabi nga nila, nakatipid na tayo sa pamasahe. At medyo nabawasan na yung waiting time natin kasi hindi na natin kailangan pang pumila ng mahaba. Oo, yun ang akala nila. But sa side ng pagdadiagnose sa kanila sa sakit, napakalugi talaga. Bakit? Panahon ng pandemic. So ano ba ang sakit na nakamamatay? Hindi ba pneumonia? So hindi mo madadiagnose ang pneumonia nang hindi ka mag-o-auscultate sa pasyente. Kahit wala kang chest x-ray, pag pinakinggan mo ang likod ng pasyente, meron kang maririnig dyan na specific sound na wala sa normal na tao. Now, ganito kasi yan, yung lahat ng pasyenteng COVID positive, hindi lahat yan nagkaka-pneumonia. Diba? Pero yung mga yung mga nauwi lang sa flu, walang pneumonia yon. Pero lahat ng pasyenteng may maririnig ka sa likod, so may pneumonia yon. Now, ang problema mo dyan, pag kwinarantin mo lang kasi, so hindi mo nalaman kung sino yung may pneumonia at wala. Kasi hindi dumaan sa doktor, nagpa-test lang. So, yung mga flu lang, hindi involved yung lungs, kusang gagaling yan in 2 weeks. Makaka-recover yan with healthy diet, enough sleep, mga supportive lang, kung may symptoms siya.
Pero kung yan may pneumonia, hindi lang na-check up ng doktor, ang 2 weeks na yan, malala na ang pasyente. So, in short, mamimiss out ng doktor kung sino yung may pneumonia kung telemedicine lang kayo. Kasi hindi mo napakinggan yung likod ng pasyente. And ang dami-daming ngayon, ang dami-dami naming nare-receive kahit na level 1 na tayo na asymptomatic. Wala kang symptoms na makikita. Walang ubo, walang lagnat, walang sipon, Oo. walang back pain. Wala talaga, no? Pero eto na, pag nag-auscultate ka sa likod, may mga likod na kumukulo-kulo pa. Ibig sabihin, obvious na may pneumonia. Oo. And actually, nakakahiyamang sabihin, pero minsan, may mga kulig din kami na kahit face-to-face na, nakakalimutang mag-auscultate ng likod. Halimbawa, hindi niya naman specialty yun. Nephro siya, di ba? O gastro siya. So, hindi niya kasi linya yung likod. Sa pulmonologist yun, di ba? So, Yes. minsan, kasi hindi yun yung chief complaint ng patient, minsan, nami-miss out din na mag-auscultate. Which is, it is a mortal sin on our part. Di ba, siyempre may sinumpaan kami na mag-save ng life. So, ganun kahalaga Oo yung naman. auscultation, Doc, Kasi sa profession nyo as a doctor. Yes, oo. Lalo na ngayong pandemic. Kumbaga, obligasyon mo yan na pakinggan ang likod ng pasyente. Kasi nakamamatay ang pneumonia. Yun nga ang nakakamatay sa pasyente. Kasi ganito, yung ibang doctor gagawin nila, di telemedicine lang. Yes. Duda sila kung may pneumonia yung pasyente. Gagawin lang nila, magre-request sila ng chest x-ray. Which is, they think na enough na yun para malaman kung may pneumonia o wala. But chest x-ray, the accuracy when it comes to pneumonia is very low. So, ang dami-daming nagne-negative sa chest x-ray, pero pag inoscultate mo ang likod, puno ng crackles ang likod. And even if you ask that to a radiologist, yung nagbabasa ng x-ray talaga na araw-araw, yun ang binabasa nila. Talagang hindi lahat ng pneumonia napipik. So, yung mga lobar pneumonia, yun ang kadalasang na mi-miss out. Yung patchy pneumonia, yun ang kadalasang na nagda-diagnose. And pangit mang sabihin, pero marami nang pinatay si chest x-ray. Bakit? No? Kasi nga, may mga pasyenteng darating sa clinic. May symptoms na, may ubo, may lagnat, may sipon, may back pain, tapos may dalang x-ray. Ang dalang x-ray, negative. Isipin mo yung kitang-kita mo na clinically, pero ang dalang negative. So, hindi lang isa, marami kaming na-encounter na patient na ganyan. So, ibig sabihin kung ikaw yung doktor, ida-diagnose mo ba na walang pneumonia yung pasyente kasi yung chest x-ray negative, pero lahat ng simptomas nandoon. Alin ang susundin mo? Yung chest x-ray o yung clinical? Siyempre doon ka sa clinical. Kasi ang chest x-ray, very subjective ang pagbabasa niyan. O kung nagbasa niyan, bago-baguhan lang. O hindi yung machine nila, luma na, no? Or sabihin na natin lobar pneumonia, nandoon sa medyo ilalim yung kanyang lesion. Very superficial kasi ang nakukuha ng chest x-ray. Kaya kung may mga bukol-bukol din sa lungs, hindi yan gaano nakikita sa chest x-ray. Kailangan CT scan na. No? But of course, bihira naman ang nagpapa-CT scan kung i-rule out mo lang ang pneumonia kasi ang lakas ng radiation. Kaya yung simpleng pag-o-auscultate na skill yan ng doktor eh. Kaya ka nga doktor eh. Mahaba yung pinag-aralan mo. Basta makuha ka ng degree as a doctor, should know ang pag-o-auscultate. At bilang doktor, alam mo kung ano ang dapat mong marinig dyan when it comes to pneumonia. Kaya nga nag-judge ang doktor. Diba? Yes. Alamin nga natin, Doc, ano nga po ba yung tunog ng may pneumonia sa auscultation? Yan po ang ating aalamin. Meanwhile, Doc, ang inyo pong clinic address and hotline number para po sa mga interesado rin pong magpa-consult sa inyo. Okay, so our clinic address is Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati,
Ang ating hotline 8546-9412, 0919-995-6168. I repeat, 8546-9412, 0919-995-6168. Standby at magbabalik po tayo pagkatapos lamang po ng ilang paalala. This portion is brought to you